Good day guys, Cambio Moto here. Welcome ulit sa ating channel. Today is Kalikot Day. So, balik tayo sa Kalikot guys. Ngayong araw pala, mag-maintenance ako ng aking Raider 150 Fi. Magpapalit ako ng fuel filter kasi 2 years na yung motor natin at hindi ko pa napapalitan yung fuel filter niya. At sigurado madumi na yun. So, may in-order akong fuel filter. Online lang siya. Sa Lazada yata yun. Nakalimutan ko na yung yung seller kasi medyo mga 1 linggo na yata mahigit yung filter ko na nandito. Hindi ko pa nga hindi ko na asikaso, kaya ngayon ayusin na natin siya para matapos na yung papalit ng fuel filter. Kasi marami na akong napalitan sa kanya na maintenance, kaya lang yung fuel filter hindi ko pa siya napapalitan. Likewise yung coolant hindi ko pa rin siya napapalitan. So since nandito na yung fuel filter, 1 linggo na, ayusin na natin, papalitan na natin. So, oops, ayan. Ito yung filter na na-order natin. Ito siya, SGP. Oh, ayaw mag-ano ayaw mag-focus. Yan. Ito guys. Hindi ko alam kung ano to Wala kasi siyang pangalan kung pang Raider 150 Fi. Pero ang in-order ko talaga, pang Raider 150 Fi. Ito yung kanyang laman. Ayan, warak na ngayon kasi 1 linggo nang nasa bag ko, hindi ko siya naasikaso, busy. Ito yung kanyang filter, ito lang naman yung laman. Ayan siya. Check pa natin to kung sa kanya nga talaga kasi walang nakalagay dito sa box kung pang Raider 150 Fi. Ayan siya, nakalagay lang filter Saringan, made in Indonesia. So check natin guys kung ito nga yung filter na kailangan natin. Tingin ko ito naman yun kasi ito naman yung pang Raider 150 FM naman talaga yung in-order ko. So ito yung pinadala. Check natin. Kaya pala guys, bago natin umpisan, unahin muna natin yung shoutout kasi matagal na tayong hindi nakapag-shoutout. So pasensya na guys dun sa mga nagpapa-shoutout simula pa nung mga nakaraang video, mga videos natin na nakaraan at hindi natin sila na-shoutout. Pasensya na kasi mabilisan lang yung yung pag-edit ng mga video kaya hindi na natin nagawang mag-shoutout. So yun guys, ito yung mga shoutout natin. Shoutout kay Raider Lover. Ito si si Francis Anik to. Shoutout sa'yo Brad. Shoutout kay June Cortez or Jan Cortez. Shoutout kay Aldrich Budo. Shoutout kay Micro GFX. Shoutout kay Jan Villa Carlos. Shoutout kay Lance Madrigal. Shoutout kay Jester James Lazaro na taga Montalban. Shoutout sa'yo. Thank you nga pala dun sa pag-offer mo ng motor mo para may content. So, tignan natin sa mga susunod nating Shoutout din kay Jasper Sapiera. Shoutout kay Jumar Aguilar. Shoutout kay John Carl. Shoutout kay Neferdor Zerifort. Mahirap bigasin yung ito. Pangalan nito. Shoutout sa'yo sir. At yun na guys. Sa mga hindi nabanggit, kung meron mang nagpapa-shoutout na hindi ko na shoutout, i-comment nyo na lang po dito sa baba ng video na to. At pipilitan nating i-shoutout sa susunod nating mga video. So pasensya na kung hindi man nakakapag-shoutout palagi. So yun guys, umpisa na natin yung pagpapalit ng fuel filter ng ating Raider 150 Fi. So ang una guys, tanggalin muna natin yung cover ng fuel pump natin. Nandito kasi yung fuel pump ng Raider 150 Fi. Meron siyang plastic na lock dito, plastic lock. Sinusundot lang yan. Try nating tanggalin ng hindi tinatanggal tong fairings natin. Ayan. So ito siya. Tanggalin din natin dito. Ayan. And then yung wire. Tapos yung hose ng drain o yung overflow hose. Ito na yung ating cover. So nandito yung nakapwesto yung natin, fuel pump natin. Meron siyang 2, 4, 5 limang 8mm na bolt siya. Tatanggalin din natin yung fuel hose na naka connect dito sa ating
fuel pump. Ito na lang yung tamang pagtanggal niyan. I-press lang niya itong kulay puti na to. Ay, puti ba to? Puti na nanilaw na. Bago siya i-push, then press pababa bago siya hatakin. Dapat pala tinanggal tong to, fairings. Sige, pag nandito yung fairings. So, mas maganda nakatanggal yung fairings. Ayan. Pwede naman, kaso masikip nga lang. So, mag-abang kayo ng basahan kasi may siya. May nakapondong gasolina sa fuel hose. Then, disconnect din natin yung supply ng natin, fuel pump. Press lang pababa, then hugot. Ayan. Tanggalin na rin natin tong na to, yung ground connection. Ayan. Ayan, nasa naka-disconnect na lahat. Ayan, tatanggalin na natin yung bolt. Gamit na lang tayo ng T-wrench. Ito, meron ako nito eh. Lugan muna natin lahat. Maganda pala, bago nyo tanggalin yung mga bolt, punasan nyo muna ng paikot para yung dumi hindi mapunta sa loob. Meron siyang thread locker kaya medyo matigas siya buksan. Tabi natin to. Isang bolt lang yung may thread locker. So yun na, nakabukas na siya. Unti-unti natin siyang bunutin. Yan. Nako. Full tank pala tong ko. Tangke ko kaya medyo tumapo ng konti. So hanapin mo lang yung kanyang labasan. Tingnan mo maigi. Ayan. Tsaka yung kanyang floater. Ito na guys yung natin. Yung filter natin. Ayan o. So far di pa naman siya ganun kadumi no. Ayan. Marumi na sa loob. Ayan sa ilalim. Yun nga. Madumi na nga siya. So, mas maganda rin talaga magpapalit ka na ito. Tingnan natin kung same yung pinadala sa akin na filter. Ito yon. So ito nga yun. Ayan nga, parehas nga sila. So ito na yung natin, fuel pump. At ito yung madungis na nating fuel filter. Ayan sa loob ng 2 taon mahigit, ganito na yung itsura ng fuel filter natin. Madumi na nga siya. Kailangan na siyang palitan. Once in 2 years lang naman siya palitan. Okay na yon. Hindi naman siya ganun kagastos kasi isang beses lang sa loob ng 2 taon. Yung motor ko 2 years and 6 months na nata ito eh. Paano siya tanggalin? Ito lang, may dalawa lang siyang lock. Ito yung isa, tapos yung isa nandito, yan sa ilalim. So ang gagawin mo lang, bubukain mo lang to. Itong isa na to bubukain mo. Ayan. Then likewise yung isa rin yung nasa ilalim. Ayan. Ayan. So iikot na yan pagka nabuka mo. Pag twist mong ganyan, pwede mo na siyang hugutin palabas. So yan. Meron din siyang rubber dito, o-ring. So ingatan mo rin yung wag mawala yung o-ring na yan. Ito yung natin madumi na talaga siya. Ayan lalo na yung nasa loob, parang parang uling-uling yung nasa loob na filter niya. So ito na yung bago nating filter. Napakadali lang niyang ikabit. Ito nga, tama nga yung pinadala sa akin. Ito malinis siya. Siyempre bago, diba? So ganun lang yung gagawin. Ipapasok mo lang siya dito, diin mo para pumasok pati yung o-ring, then saka may twist siya ng counterclockwise. Yan, pag nag-click, okay na yung filter mo, pasok na siya. Yung pagtanggal naman clockwise lang, pagbalik counterclockwise. Yan, so ganun lang kadali maglagay, magtanggal at magpalit ng fuel filter ng natin, Raider 150 FI natin. Karamihan sa mga FI ganito rin yung klase. Ganito rin yung klase ng lock ng fuel filter kaya madali lang. So di ba? Ayan siya. Pag kumparahin niyo yung dalawa, ayan.
Di ba ang dumi ng isa? Itong filter na to, nagkakahalaga lang to ng 450 pesos. Pero doon sa binilang ko, nasa 430. Yun, mas mura doon. Nakalimutan ko lang yung pangalan ng store. Sa Lazada yun eh. Okay na. Then, babalik na natin yung ano natin. Yung fuel pump natin. Sa pagbabalik naman ng ano natin, fuel pump, itong bakal na to, yung nagsisilbing lock niya, kailangan ganito yung position. Meron siyang arrow dito, ayun kung nakikita nyo. Ayan, may arrow yung bakal. Kailangan nakatapat siya dito sa tubo na papunta dun sa fuel hose natin. Tapos, hindi ka naman siguro magkakamali dito kasi may butas siya dito kung saan may papasok yung bakal. Ayan, so ilalagay na natin. Unahin mo lang muna yung floater pasok sa loob ng gas tank. Yan, saka may sunod yung iba. Ayan na siya. So okay na. Tignan mo maigi yung rubber nya, yung o-ring na malaki. Ayan. Ayan, balik na natin yung mga bolt niya. Yung kinalawang na bolt, lagyan na ng ng WD-40. Then, balik mo lang yung fuel hose mo. Ayan. Yung kanyang socket, supply. Then, babalik na rin natin yung kanyang cover. Kung nga pala guys, nakalimutan ko. Huwag nyo kakalimutan yung ground na nakakonect dito na wire. Kalimutan ko eh. Huwag nyo kakalimutan yan. Pwede nyo ibalik. Ayan. Tapos dito na tayo sa takip. Siyempre pati yung drainage overflow hose. Then yung plastic lock dun sa butas na to. Ayan. Okay. Ayun, tapos na tayo guys. Ganun lang guys ang magpalit ng fuel filter. Ngayon testing natin yung motor kung okay yung ano natin. Walang naging epekto sa ano natin, fuel pump. So ayan, check na natin kung okay yung pump natin. Mababa yung idle. So yun, so far okay siya guys. Ayan, yung naging problema. Yung gauge naman niya ng gasolina, ngayon okay naman kasi halos full tank pa siya. So 4 bar pa dito sa gauge natin. So tingin ko tama naman kasi halos puno pa nga yung tangke natin. Hindi na problema yung natin pagkabit. Ayun guys, ganun lang kasimple magpalit ng fuel filter. So at least once in 2 years
papalit ng fuel filter sa alaga natin. Kasama yan sa maintenance. Nakatay na natin, may gasolina. Yun guys, sana nakatulong sa mga lalo na sa mga FI, yung kani-kanilang mga motor. Halos same lang naman yung procedure ng pagpalit ng fuel filter, lalo na sa Raider 150 FI. Yung mga owner po dyan, sana napagbigay ng idea sa inyo paano palit. So sa mga bago dito sa channel natin, please subscribe to this channel, please like this video, comment kayo kung may mga comment po kayo dito sa comment section ng ating video. Sa mga magpapa-shoutout, comment nyo na lang po sa baba. Then, tatry nating ma-shoutout yan sa susunod nating video. Kung hindi man sa susunod na video, ay sa mga susunod pa ulit na video. Then, halos namang hindi lahat ng video natin ay merong shoutout. So, minsan pinagsasabay-sabay ko na. So, salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. Sana patuloy nyo po itong suportahan yung channel natin. Then, God bless po sa ating lahat. Ang right side sa lahat. Thank you so much.